boss, maganda. Sa wawawi ka ate. Bumba ka dyan. Bumba ka dyan. Baka tumama kay Gian. Resi. Resi ang kanya. Ay, si. Hindi ako nagbibidyo ko. Sabi na, nagbibidyo ako. Ay, may tumatawag. Sino yan? Ayan, dati ni Japin mo. Hello? Ian. Eh, Japin po to. Nandito po kami Sa Binyaran. Sa Lodi Binyaran. Sa Binyaran. May dito na kayo. Pero hindi ko na may labas. Dahil sa mga hindi na yun, tataas ko lang yun. Hindi pa kasi sinabi natin sa loob ng bulingan. Eh, bakit ayaw niyong lumabas? Papapasukin niyo pa si Kuya Mug dito. Ano malay mo ko? Jade, ikaw naman ang magawa ko. Cooperate mo ang binyard nila. Patira naman ako. Uy, malis ka dyan si Jenny. Hindi niya nakatuklok. Gusto pa tutukan eh. Hindi ko kung medyo yung makakatama sa kapote. Tatapusin ko na to si Ryan. Ay, sada na. Ano ba masabi nyo? Sablay ang tira nyo. Yun! Ay! Ay! Bad shot. Hindi ko video ba yan? Oo. Smile on this way ka lang. Yung totoo. Uy! Naiiyak! Uy! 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 Knock! Ay! Ha? Ano uubos ah? Knock! DJ! I see! Ano? Ibalik mo yan doon. Ibalik mo. Ano ka ba, Ate Jay? Tagahawak ng ano? Hindi na bigay na sa ako kasi every pagkakas. Ulitin mo. Ay, mamaya na lang. May sarili siyang ano, video. Hirap yun. Kotse na ba? Try mo yung bonggang-bongga. Ay! Ay! Ang galing. Ay, si kamay mo! Spot. Uy! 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 Uy!
Hindi ko matandaan, no? Okay na yan. Ubusin mo na lang. Sige, tumira ka pa. Tapusin mo na. Para mamaya tahimik na kayo, ah. Bah, nakalaglag, ah. Ang gusto naman, ito ka na daw. Sinong panalo na? Ay, Ay, Diyos ko, kasi spirit mo ulit. makapal. Pag in-spot, ilalagay ko sa gitna yung 15. Hindi ba kayo yun? Hindi. Hindi.